Good morning mga G. OG Dax ka na naman pala. It's October 9 and thank God it's Friday. G, galing ako sa bubong ng kapitbahay namin kasi double check ko yung mga mason namin na magfi-finishing sa labas ng building. Kaya double check ko yung gundula or yung suspended platform to make sure na safety yun. Dito na ako, nakababa na ako. So dito naman ako mag-double check sa Dag, ibalhin niya ito yung sa minto. Kaya magpa-deliver ko ron. O niya, pabitaw na sila mangitag minasa pa, no? Nakuwag buslot ang speakers, oy. Di na mahorot, oy. Sala lang, God. Sala. G. Maganda na sana yung araw ko yung dumating si bad trip. Kasi yung isang kasamahan ko dito sobrang sip-sip sa boss ko. Ako nga hindi ako nagpasip-sip. Kasi hate ko yung mga ganun. Trabaho lang, trabaho. Habang nagba-vlog ako, nag-text si Amo. Yun, kinat ko na lang. Tapos nabasa ko yung text na, ba't ganon, ba't ganito, ba't ganon, G. So sabi, perfecto naman yung trabaho ko. Grabe talaga, pag may sip-sip, gagawin ang lahat, ilalaglag ka. Siyempre, baka next month o next year, magre-resign ako dito kasi, ang hirap pa naman, all around pa yung trabaho. Tapos ginaganito pa ako. Sana hustisya. Madedox na lang sana yung mga sip-sip, no? Mga bad trip tayo sa trabaho kapag may sip-sip. Think positive na lang ako nito. Baka makagawa pa tayo ng kasalanan. So, ito nga G, excited na ako uuwi. Makikita ko na yung anak ko. Makakarga ko na yung anak ko. So, another chapter of life naman, if darating. About naman sa content ko, hindi ko pa ni-release kasi gumagawa pa ko ng script. Gumagawa pa ako ng script mga G, kaya hindi ko pa ni-release yung content ko na tirahin. Mga ka-G, so alas 11 na. Tapos na ako magsaing. Ng kanin. Yung kanin ko, tanghali, tsaka gabi. Yun nga. So, tapos na ako gumawa ng lahat. Ito, nakatingin lang sa mga tauhan, sa mga ginagawa nila. Yan. At ako dito sa Duyan.
Kasi tapos na ako gumawa ng mga report. So, wait na lang ako sa break time mga ka-G para bibili naman ng pagkain sa karinderya. Bibili tayo ng pagkain yung tag 10-10 lang kasi wala tayo masyadong pera. Binadget na lang yung pera. Minsan nga mga ka-G, yung ulam ko, 2 pansit canton sa isang araw. So, lunch break, tsaka sa dinner time, yun, 2 canton. Minsan, 4 na itlog, 2 itlog sa lunch break, at sa dinner naman, 2 itlog. Yun lang, tipid-tipid. Pag may time, syempre, may binubuhay tayo. Dapat magtipid mga ka-G. Kung isa na sip-sip mga ka-G, chick boy kasi yun, matanda na. Yung edad is 50, parang 53 ata, 53, 56. Umalis. Sabi niya may bibilhin daw siya, inutusan ni architect. Hindi niya ako mauutakan kasi yung mga strategy niya mga ka-G, kapag yung babae magtitext sa kanya nga, punta ka na dito kasi ako na mag-isa. Parang ano yun, parang bula nga mawala na lang bigla. Tapos yung rason niya mga G is bibili daw, inutusan. Hindi pa alam ni boss na ganyan ang laro niya. Kapag mag-resign ako mga G, ilalaglag din ko rin siya. Nilalaglag niya ako, ilalaglag ko rin siya. Kasi itong hotel na to hindi pa nga natapos. Grabe na yung kalokohan niya. Nung wala pa ako dito, yung sabi yung mga tauhan, nagdadala daw to ng chicks. Tapos yung hindi pa kami, yung okay pa kami dalawa yung kasamahan ko. Lagi siyang may ino-offer sa akin na babae. At sabi ko, huwag mo ako itulad sa iyo o ganyang mga laro kasi hindi ako ganyang lalaki. Kahit malayo yung live-in partner ko, may anak ako, may respeto ako, may nanay ako, may 2 kapatid akong babae, kaya di ko yun ginagawang mga ganyan. Kasi anak tayo ni G, anak tayo ng Diyos. Kung sa Bisaya pa, anak tas Ginoo. Hindi ko kayang gumawa ng mga ganyan mga G kasi loyal tayo. Stick to one time mga G. Ang masarap ulamin. Pansit, pritong talong, kanton o itlog. Pangit naman kapag lagi lang nagkakanton mga G kasi baka magkakasakit tayo. Pritong talong lang sa ata mga ka-G para gulay-gulay na naman tayo. Pritong talong tsaka yung ampalaya na may kasamang itlog mga ka-G. Kasi 10 pesos, tapos yung pritong talong isa 10 pesos, yung ampalaya na may itlog 15 o 25. Pag hindi pa yun masira yung pritong talong hanggang gabi, yun lang ang ulamin ko mga ka-G. So, yun na. So, 12 na mga ka-G. So, it's time to take a lunch. Tapos, mag-e-edit pa ako nito. So, kita-kits tayo sa next vlog mga ka-G. Ingat tayo lagi, stay safe, be blessed. Pasalamat tayo kay G, sa Diyos, na sa mga blessings na dumating sa atin kahit ganitong sakuna, di niya tayo pinabayaan. So, ingat tayo lagi mga ka-G. OG Dax out, signing out. Peace.